alas 11 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali katapat at karancho sa radio kasama sina Mayor Fred Lim at Miguel Hill. Alas 12 hanggang alas 12.30 ng tanghali. Balita sa tanghali, mga nagbabagang balita ihahatid ni Miguel Hill. Alas 12.30 ng tanghali hanggang alauna ng hapon, patok na palaro sa radio kasama ang mga kwelang sina Shalala at Mark Canlas. Ala una hanggang alas dos ng hapon, Pag-ibig, Musika at iba pa kasama mga premyadong mang-aawit sa bansa, Lloyd Umali at Tima Castro. Hindi naman magpapahuli sa alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi, Showbiz Galore! Kasama si Rodel Fernando at Belinda Uy. Mga antikalidad na programa sa radyo, pinag-isipan at sinaliksik upang maging gabay sa pang-araw-araw na pamumuhay ng bawat Pilipino. Handog sa inyo ng 8 Tri-Media Broadcasting. Ha hataw sa balita at komentaryo. Magandang iyo mga. Congratulations. Tagahana mo kami. Hindi mo na nakabuhan. Matagal na kami nakikinig sa iyo. Kasi maganda programa mo. Bukod sa mayroong tinatalakay na tama sa bayan, mayroong humor. At saka bilib ako sa iyo. Kasi no, minsan parang nagagalit yung babae sa iyo pero hindi mo pinatulang cool ka lang. Ang ganda ka kung tira mo ka ako yung si Percy ka ako magaling talaga. Oh. talagang kaka Ma maganda ka makiharap sa tao. Congratulations! Babati lang ako sa iyo at uh, more power. Keep it up! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Hataw. Number 1 sa balita. Basta tabloid. Hataw. Magandang magandang umaga. Ito po si Percy Lapid. Ito naman po si Rose Nevenario. Ito po si Peter Colasfax. Magandang umaga po at welcome po sa Hataw sa Balita at Komentaryo ni Kajeria pat ni Percy Lapid. Ito po si Atong Ma. Mga kaibigan, muli po kami mag-aanyaya sa loob ng isang oras na pagtatanghal. Nang ating palatuntunan, natatampukan ka ng mga pagtalakay sa malagang issue na ating pag-uusapan. Sa pangalan po ni Jerry Yap, ho, Asamaan ninyo kami hanggang alas gis. O hanggang gusto ninyo, pwede ho kami lumagpas. Lalo na sa mga nakikinig sa atin ngayon via live streaming sa buong mundo, ho. Antay, antabayanan po lang ninyo sapagkat palapit na tayo ng palapit, ho. Doon po sa pagsasalin papawid natin baya uh, AM radio station, yung bago pong AM radio station ng 8 Media Broadcasting Network. Masisiyahan naman kayo eh ha. Eh kasalukuyan lang po inaayos ang ating pong mga equipment, ang ating mga ikang mga moderno nakita naman ninyo ang studio namin. Ho. Oh, oh. Ang studio pa lang ho eh. Uh, kumbaga sa ano eh, ulam na eh. Studio pa lang. At uh, po mga kaibigan, uh, malapit na yan. No? Mga ilang linggo na lamang. At bisitahin po ninyo ang ating website, atrimedia.com. Sa mga kwano, ah, sa mga naiipit ngayon sa traffic, kontent ispa, Masasamba yan at uh, wala rin mangyayari. Eh nakakaano ito ha, ah, yung nasa ano po banner headline story ng uh, Philippine Daily Inquirer, ha? Eh sinasabi po yung kwento rito ng isang uh, computer na umalis siya ng opisina September 8. Dumating siya sa bahay nila September 9. Eh. ha? Magagalit okay, asawa niya. Oh, pinta niyo. Hindi ba? Eh kasi nga po walang masakyan. Inabot siya nung ano eh nung kamakalawa yon, 'di ba? ano, Martes. Oo, oh, inabot siya ng kuwango uh, thunderstorm na may kasamang baha. Ayun po, ha? Dapat ang advisory natin gano'n eh. Oh. Uh, ang weather forecast natin para bukas oh, ay yan. Meron tayong thunderstorm with baha. <laughs> Dapat sabihin nila 'yun eh. Oh. Mm. 'Di ba? Kasi hanggang ulan lang sinasabi nila eh. Eh, alam mo naman pag umulan ng malakas eh, mm. babaha eh. 'Di ba? Oo. Oh. Kaya yung billion-billion flood control projects, 'di ba? Oo oh, nga, yung pera diyan. Ng Metro Manila Development. DP saka DPWH. Hmm. Pupit Administration. <laughs> oh. Ba, <But, laughs> Metro Manila. Speaking of Metro DPWH Manila. DPWH na ano nun? Na? The MMDA, nagbibigay ang bawat siyudad. Oo. Oh. Pero yung malalaki pinirmahan sa nila sa NEDA. Yung mga drainage-drainage. Oh, mm. Hindi, dapat magpaliwanag din itong Damuho. <laughs> na si Francis Tolentino. Oo. Oh, e eh, alam ko, kayang ipaliwanag ni Singson yung ano niya eh yang pondo niya eh yung pondo ng MMDA. Ya. Yeah. Saan niya dinala? Ayun. Hindi ba? Tsabang Wala naman niya. silang ginagawang ano, yung drainage sa aquan. Declogging. diklaging o clearing, 'di ba? Oh, oh. Ng mga lang, drainage, uh, inaalis yung bara. Nakita niyo nga oh. ngayon, no, ang nahalata na po ni General Gunakaw mm. na sinasabutay sila yeah. ng MMDA. Oh, mm. yeah, Sabi nating kahapon, di ba? Na nagbigay ng tao, 190 raw yung uh, binilang nila yung pwedeng tumulong sa HPG. Mm -mm. eh, ba't 190? Ano gagawin ng mahigit 2,000? Oh. Mm -mm. Eh, may higit 2,000 yan eh. Oo, oh, tama. Hindi ba? Bakit 190? Mm -hmm. Ano yun? Susweldo lang? <laughs> yung dalawang libo? Ano ba yan? Totoo bang mga tao yan? Oo. Totoo bang yan? Mga, baka mga ghost employee May rin nga, yan. No? Hindi oh. nawawala yan. Ha? Baka Hindi nawawala wala talagang dalawang, dalawang libo. Talaga. Oh. Ano, no? A baka talagang walang dalawang A libo. Ang ghost uh, traffic enforcer, meron din yan. Hmm. Sa Manila, meron yan eh. Dami niyan. Oo. Oh, Dami. kala mo ba lahat yung tao? Mm -hmm. oh, Malito Lista yung... lang yun. <laughs> Oy, eh, pero na kanina. Kan. Dami hmm. na wala ka ka, dami mm. na wala kang ka makita sa daan. Oh. Na ba, hmm. napanood ko kayo na sa balita, ah. magde-deploy na rin pala ng SAF commandos, no, para tumulong diyan sa Highway Patrol Group. Hmm. Nako. Nako po. <laughs> dyan, eh, warper eh, warfare talagang, 'yun. <laughs> talagang gibang-giba no? talagang gibang-giba diyan si Tolentino. Ang mandate niya tatlo eh. Baha, <laughs> ha? Beautification. Basura, <laughs> oh. traffic. Lahat diyan baksak si. Ah, <laughs> <laughs> uh, baha. Tsaka Basura. bilib ako sa tapang ano, mm -hmm. kumakampanya. Kasama pa yung presidente. Mm -hmm. eh paano mananalo kandidato natin kung tunay na eleksyon ang gagawin? hindi ba? eh ang kasama mo eh, si Francis Tolentino walang ginawa. Magtutuloy oh. daw ng tuwid na daan. No? At saka dapat ito, i-account ito. Nasaan yung pera? Oh. Na ilan yung siyudad sa Metro Manila? Labing tak ha? Labing-anim, mm -hmm. Municipality yung Pateros. Oh, eh, bakit ano Asan yung uh, mga isinagawang kwa uh, drainage, kwa na, uh, uh de-clogging oh. o kung ano man ang tawag dyan Mga hmm. kaibigan ng Metro Manila Development Authority na ibinibigay yung share eh, ng bawat city sa kanila eh, Regularly kasama hmm. po yun sa nire at kasama yun sa pangsyon ng MMDA. Oh. Ay nasan yun? Ang no. akala natin, baka ho iniisip ng mga mamamayan ang MMDA eh, para lang sa traffic, pagmamando ng traffic. Hindi ho. Sako sa pa rin nila pati yung uh, sa drainage Basura. sa buong Metro Manila. Ang oh. katunayan may budget po yan oh. kahit itanong ninyo. Di ba? Sa mga hmm. kuan sa mga alkalde ng Metro Manila. Hmm. Mga estero, no? Oh, oh yun, hindi yan. Ayun, sakop nila uh, yan. Uh, eh. Di ba kadalasan yun. pag nakakita ng mga basura sa estero, ayun, ayun. ang babanatan ka agad yan, alkalde. Pero hmm. may tungkuli ng alkalde, Siyempre, Sakop niya eh, si, siya kumalampag doon sa MMDA. Ano ba ito? Oh. Nagre-remit kami ng pera sa inyo pero hindi nyo ginagawa, Wala. hindi nyo ginagawa tungkulin nyo. Siyempre, sa si amin magagalit ang aming mga constituent. Tama. Hindi po, hindi po ba? Marami pong may birthday ngayon, ho, mga kaibigan. Babati lang muna ho tayo ha, mga kaibigan na sa mga nagdiriwang po ng kanilang kaarawan ngayon. Binabati natin si ano ha, uh, retired US serviceman Luno Seda ng San Diego, California. Ah, happy birthday, mm. Luno. Sapagat birthday. birthday. niya po rin ngayon. Mm. Uh, si Marilu Bernardino Ascona mm. ay binabati rin po natin. Mm. Uh, sumusubay ba yan sa ating uh, programa at yan po ay ka-Facebook din natin. At higit sa lahat. Happy birthday kay Mrs. Lapid. Yan. Yan. Yeah. <laughs> birthday po you. ng aking ano, may bahay. Oo. Oh. Ngayon, no, birthday niya. Uh, kaya lahat po yan, uh, binabati natin ang aking may bahay, si Ginoong Luno Seda Marilo Bernardino Ascona. Oo. Oh. Narito ang aming pong pagbati. Para sa nagdiriwang ng kanilang karawan, Happy birthday. oras po natin mga kaibigan, meron na ho tayong 41 minutos makalipas po ang alas 9. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng PG Flex Linoleum. Gawa sa tamang quality at galing ng Pinoy. PG Flex, proud to be Pinoy. Bingo, your way to millions in Casino Filipino's Grand Bingo Fiesta! Over 6 million pesos in total cash prizes at stake. Each ticket worth 1,500 pesos, earns you four bingo cards per game. Good for 10 games! Bingo Date is on September 22 p.m. hosted by Casino Filipino Pavilion. To be held simultaneously at participating Casino Filipino branches and satellites. For details, call 523-3678-526-0337, locals 2402 and 2404. Or visit www. www.pagcor.ph. Dalawang libong mga bagong upuan ang ipinamahagi ng Pagcor Funded Pinoy Bayanihan Project sa limang pinakamalalaking public school sa Tondo, Manila, Kamakailan. Kabilang sa mga paaralan tumanggap ng mga bagong armchairs ay ang Jose Corazon de Jesus Elementary School, Isabelo de los Reyes Elementary School, Magat Salamat Elementary School, Manuel L. El Quezon Elementary School at Rosauro Almario Elementary School. Dinaluhan ng ilang PACOR officials at ni TESTA Secretary General Joel Villanueva ang turnover ng Pinoy Bayanihan Armchair sa mga naturang paaralan. Ayon kay Villanueva, layo ng proyektong ito na mabawasan ang malaking kakulangan ng school chairs sa mga public school sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga silyang gawa mula sa nakumpiskang illegal logs. Ang Testa ang siya nagmamanufacture ng libu-libong mga silya at nagbibigay ng training sa mga manggagawa ng Pinoy Bayanihan Production Sites. Halo 60,000 Pinoy Bayanihan armchairs na ang naipamahagi ng Pagcor, Testa, DepEd at DNR sa daan-daang public school sa Caraga. At National Capital Region. Pinasalamatan din ni Villanueva ang PAGCOR at si Chairman Cristina Negret Jr. sa patuloy na suportang ibinibigay para sa nasabing proyekto. Magpapatuloy po tayo. Nabasa ko lang ito. No? Ah, uh, bago natin balikan yung mga pag-uusapan po natin, katulad sa traffic, ano, meron pa rin tayong ano dyan. Eh. Uh, mga dapat na mapansin, dapat tulong tulungan po ng publiko 'yan sapagkat so, lahat tayo apektado po dyan Sa problema ng trapiko, hindi lang kung ito iaasa natin sa lulutas kundi dapat maging bahagi tayo ng paglutas sa problema at magbibigay na uh, inspirasyon sa mga naatasang kuha uh, mga taga-gobyerno para naman pagbutihin nila yung kanilang pagtatrabaho hindi lamang sa ngayon wala pa tayong pwedeng ipuna diyan. Uh, may Maipaparating natin ano nangyari sa lugar na to pero para batikusin po natin yung mga tao eh medyo hindi po yata pa napapanahon yun o tama yun. sapagkat eh uh, meron silang kwani eh, uh, makikita mo naman na gusto rin nila malutas sapagkat sila man apektado rin eh. Ang pamilya nila apektado, Lahat tayo apektado. So, dapat collective bang effort natin dito. Ang publiko po, eh, hindi yung magiging miron. Tapos, koment <laughs> ah, komentaryo kayo ng komentaryo sa Facebook, tsaka sa mga, ano, oh. sa mga social media network, networking site, ha? Uh, oh. oh, kung ano-ano sinasabi, eh, wala tayong magagawa. Oh. Ha? Eh, hindi naman oh, si Tolentino yan, eh. You know. <laughs> na na taong nasa pwesto, walang ginawa. Lalo lumala sa panahala. Kundi mangulekta sa mga vendors. Yun ang <coughs> dahilan eh. Bakit uh, sinasabutahin nila yung kwan? Yung uh, HPG. itong uh, ginagawang uh, paglutas sa trapiko ngayon sapagkat ibinigay sa HPG. Ngayon, itong HPG, merong, merong police ano ito eh. Oh. Police oh. powers ito eh. Oh. Eh ngayon, eh naputol kagad ka yung delay nila, yung nagkaroon lang na yung clearing operation ng mga vendor sa yun. Balintawak. Balintawak, magkano yung nawala sa kanila Malaki kagad doon? Pati par Nak parking. Nakita no? ko eh dito sa yung binababaan yung kung gabi minsan. Oh. Ah, doon. sa EDSA. EDSA. Oh. At saka Rojas sa Caruas Boulevard yung flyover her heritage Wala. sa ilalim niyan. Oh. oh. nawala yung illegal pa ang terminal doon oh. ah. Malaking delay 'yun. Nangon titulo yang oh, kita wala ni. Na. Wala na. <laughs> nabawasan tuloy ng malaki kita ni ano? Ani. Ni Moti Arceo. Ano, Moti. si mot? Sigunsuhol. Ay, nako. Tsaka nung tatay niya. 'Di ba? <laughs> nabawasan ng income oh. ng mag-amang Arceo. Arceo dyan sa Pasay City. Nako. Ito pa isang problema, hindi lang naman 'yun. Mm -hmm. Yung mga vendor, eh, Ano 'yun, eh? yung uh, kumbaga bungi-bungi eh, yung vendors na yun eh. hindi na may isang kumpol lang yun eh Oo. Oh. yung nakakumpol yung nandun sa Balintawak Ito, mm. eto yung Rojas Boulevard dapat to oh, kung uh, kasi isang ayun daw ang HCHPG sa kwan pagtatalaga ng Metro Manila Traffic SAR hmm. sa sila doon. Dapat talaga magkaroon tayo noon. Uh, ngayon, eh, ang binigay lang yata sa kanila ngayon itong EDSA, kaya dyan sila nakakonsentrate. Dapat, eh, at the same time, kung yung EDSA lang ang atupagi natin, eh, ganun din, magiging ganun nga lang din ang problema natin, baka lumala pa. Dapat. Dahil wala nang nag-aayos ng trapiko dito sa ibang karsada. Mm inabando na ng mga walang hiya. MMDA. Hindi, Hindi, na lang MMDA. Pati yung wala local na. government units. Mm -hmm. Yung mga lunsod sa Metro Manila. Wala, wala, ka na makikita. Kahapon nga, tinuturo ko sa iyo. Eh. Oh. Sabi ko, hanapin mo kung nasan dyan yung mga kwan. Wala, wala na. eh. Kasi apektado dilihensya nila eh. Mm -hmm. Oo, oh, oh naapektuhan. Oh, ngayon, ayun po mga kaibigan, ano, dapat eh, isama na natin. total na umpisahan na rin lang. Oo. Bakit hindi pa gamitin ang kapangyarihan ng polis? Ha? Dito sa mga illegal vendors. Sa Maynila, yung divisoria, hindi ba pwede yan? Pwede. Eh, hindi naman, daana, hindi naman tindahan yan. Yung askarga, dati askarga, Oo. naging klaro emerekto. O, hindi naman ho yan eh. Hindi ho ginawa yung karsada para pagtindahan. Jesus, Mario, sir. Yan o, eh para daanan ng sasakyan. Tama. Yung sidewalk ginawa, eh, walk nga, eh, walk. Hindi para maglagay ka ng tindahan doon. Nako. para walang madaanan yung mga tao maglalakad. Kaya, ang tao nasa karsada eh. Oo. At saka nakaka, eto yung sa baklaran lang, oh. Magmula pa sa hanggang baklaran. Punong-puno ng vendors yung service road. Nako. Eh, kaya wala kang ibang, ano eh, pwedeng... Yung ibang mga sasakyan, walang ibang pwedeng lusutan. Yan ang mga problema. Number one problema po 'yung mga vendors sa Maynila, ang dami niyan. O kaya kahit ayusin mo 'yung EDSA, wala rin po 'yun. 'No? Hangga't hindi po natin uh, tinututukan pati 'yung ibang mga kailangan niyan lahat eh. Tama. Hindi pwedeng isa lang eh. Oh, eh wala namang ginagawa 'yung mga local government units. We dro yung kwan eh. Yung kanilang mga tao sa karsada eh. Nako. Oh. Kaya dapat total ganyan din lang ang ginagawa nila. Talagang ipaubaya na sa pulis. Oh. Sa National Police. Huwag nating ipaubaya sa local police. Mm -hmm. Halimbawa, nila MPD nako. Pagkakakwarta ni ni ano yan, ni Ibay yan. Oh. <laughs> At saka ni Nana. Nakita <laughs> eh, mo si Ibay? Nagpupunta sa pier, nagpapakilalang task sa uh, aduana, pantalan, pantalan. Kapal nga, eh. at uh, tinotokahan na yung mga broker doon na uh, maghatag ng 5,000 bawat container. Balakas ng loob ng hayop neto. No? Hmm. Ha? Yan ba turo ni Isko sa inyo? Oh, Ayan po mga kaibigan, eh, itong problema, isa pang nakita natin, dapat tigilan na. Etong mga kuliglig, pedicab, at saka tricycle, ha, tanggalin na natin ang sungay niyang mga yan. Na bakit makikita mo yan sa mga national road, sa mga main thoroughfares? Bakit may mga nagbibiyahe na mga, na mga tricycle, ha? pedicab, tsaka kuliglig? Lalo-lalo na sa Maynila. Oo, oh, ang dami Andami po eh. Eh hindi naman talaga allowed dyan na pumasadar yan. O tumakbo sila sa mga main road, sa mga major thoroughfares. Ha? Ah, sapagkat nakakaabala yan. Ang laking sagabal po oh, nyan. At saka yan pa matatapang. Ang gusto nila sila mauna kaysa sa mga bihikulo. Sumasalubong yan. Tsaka ultimo, ano, <laughs> mga tao sinasalubong nila pa naglalakad. Yung tao maghahanap ngayon ng susuotan nila, sasagasaan eh. Ang problema, binigyan ng permit yan. What? Merong opisina sa City Hall para sa mga tricycle, pedicab. Oo, mm. oh, binigyan ng ano, ng permit. <laughs> May sticker pa silang rakit dyan, di ba? May sticker. <laughs> yun na nga, yun na nga ang dahilan kung bakit pinapayagan niyan mm -hmm. mm -hmm. eh makikita mo sa Ross Boulevard eh bumabaybay eh mula doon sa para galing ng Pasay papuntang Maynila eh mga tricycle ah ano pa naman yung uh, yung rush hour nako yung oras ng pasukan sa umaga hindi eh, ba nanjanjan sila oh Tsaka sa ano sa gabi yung rush hour sa hapon di ba nanjan ho oh. Wala rin silang oras na eh. Kasi nga, meron silang lagay. Kaya nga bulag eh. Para lang yan, kamukha lang yan nung, sa Pasay Rotonda. Alimbawa, oh, may isang kumpul dati ron, di ba? Sa ilalim ng, ng uh, MRT. LRT oh MRT. Oh, isang kumpul sila ron. Halo-halo. MMDA tsaka Pasay Enforcers. Uh, pero doon sa, ano, kung papunta ka ng monumento, bandang kaliwa yun, di ba? Sa gitna eh. O, dun sa kanan, hintuan ang hintuan yung mga jeep. Patong-patong oh, ha, sana oh. kung isang lane <laughs> nakahinto sila ron. Hindi eh. Mga tatlong lane, ako pa, eh choke point yun, ang kitid na nun. Oh, oh, oh. Pakitid yun eh. O, di lalong kaya nagtatraffic. At hindi pa yun, kaya malala ang traffic. Walang ginawa ito mga enforcer kundi magpahinto ng sasakyan ng mga mga privado. Oh. Eh, ang, ang talagang pakay, mambakal eh mabakalan mm. talaga 'yung tao paparahin nila 'yung mga gusto Extortion niya. talaga 'to eh sa ayaw at sa gusto natin eh ha ngayon kaya bigla silang naglaho eh na parang bula eh kasi apektado 'yung dilehensya ano pa gagawin nanjan hindi naman tayo kukita eh hayup kayo pagtatanggalin niyo 'yan mm. siguro dapat Uh, si Tolentino, si pai na, kasama na lahat itong mga enforcer. Mm -hmm. Kumuha tayo ng bago. Madali naman mag-training yan eh. Mm -hmm. E eh, kita mo yung mga polis eh. Oh. Ang daming out of school Sandali yun. Sandali lang eh, no? yun in inorient, isang araw mm -hmm. lang yun eh. O orientation lang sa traffic. Ituturo mo lang, huwag kayong magpapara ng van, ng mga pribadong vehicle bahala ang polis doon. Mm -hmm. Kayo magpapatakbo lang, sisita. Yung halimbawa may gumagawa ng illegal kung dapat tikitan tikita na. Tama. Hindi ba? Pero yung umaandar naman at tama naman ang, ang linya na kanilang kuwan uh, uh, dinadaanan. Uh oh. Eh ba't paparahin mo? Hindi ba? Hindi, wag oh. parahin. Bayaan niyo yung pagpara ng ng mga sasakyan, ipaubaya natin sa pulis. Tama. Para pag may nangyaring kotong, yung pulis ang pagbibinta ang sisisihin mo. Hindi uh -oh. ba? Eh, hindi, gusto yung gawin kasi nung iba, yung mga importer na yan, kumukuha pa ng house show eh. <laughs> Parang sa customs, di ba? Nagtataka sila. Eh, ba't may house show daw sa customs. Eh, hindi nyo alam. Bira kayo ng bira. Hindi nyo pinag-aaralan bakit may house show Kaya may house show doon, para pag nahuli yun, hindi yung, yung regular employee o official, ang, ang pwede mong panagutin sa kaso mm -hmm. kaya nila kinukuha yung house show sinasadya nila yun para masabi nila sa pag nahuli nahuli yun e eh, ko ito para kay ganun Pwede siyang i-deny oo mm -hmm. pwedeng itanggi hindi ba oh. at walang pananagutan yun kung pananagutan ng isang public official ang ipapataw mo sa sa isang taong house oh, oh. Hindi ba? Dama. Kasi sa custom hindi lang na media house show diyan eh. Oh. Ang daming house employee, dyan. My, uh... oh, pero kilala yan ha. Yan ang kilala. Oo. Oh. Kasi yun ang taga-kolekta. Yun ang inasay na mangolekta talaga. o Oh, ganun din itong mga traffic enforcer ngayon. Oh. Ang ginagawa ng mga tarantado, kumukuha ng mga house na addict mm <laughs> Nakahubad pa eh. Naku po. Diyan sa Las Piñas, oh, nakahubad pa oh. Oo. Uh oh. oh Diyan sa Pasay oh, makikita mo, yun ang taga kuha nila. Isipin mo bawat isang <laughs> jeep, magbigay lang ng limang piso. E, eh, Gano'ng karami yung umaandar na yan, tsaka bus. Oo. Mm -hmm. Pag bus, sabihin mo na, sampung piso kinukuha nila. Mm -hmm. O oh, sa jeep, eh gano'ng karami yan. Dami yan. Tapos itong mga naka-uniforme, ang pinapara yung privado. Hindi <laughs> oh, ba? Tama. Ang laking pera eh. Lahat kinikikila no, mapa public transport, mapa oh, private. Kaya nangyari ayun. Ayun. Iniwan na. nila, inabandon ship nila ngayon. <laughs> Kumbaga sa barko abandon ship na. Oo. Oh. Ha? Eh kasi may pulis na dyan eh. Baka pati tayo ulihin yan eh. Lalo na ngayon maglalagay pa ng sap dyan. Mm. Dapat pati swat ilagay nyo na dyan. Ha? Baka may mga hostage na ano, ano, na barker <laughs> may, may, na, Di ba may nang hold up dyan? Targeting nyo na. On this spot, lagyan nyo ng, lagyan nyo ng secret marshal. Pati yung mga saka yan ng LRT. Ilan lang naman yung terminal na yan, oh. Sa bawat isang terminal, maglagay ka ng dalawa tigisang, tigisang direction. Hindi oh. ba? Na hindi magpapakilala ang polis, pero polis yun. Oh. Itatalaga talaga sila doon. Tagabaril lang ng mga holdapper. hindi <laughs> ba? Oh, yun lang gagawin nyo, kakanain nyo lang. Oh. Oh, para umayos. Sa bus, no? lalo oh, na. Oh, ba? Mm. Hindi ba? Hindi, pag kami mga nakadeploy na may baril dyan, eh, iba nang usapan. Ewan ko kung gawin pa nila yan. Oh. Madali na silang mahuhuli. Hindi ba? Mm -hmm. Eh kung yun nga wala yung nakatalaga dyan, pag gustong ulihin eh. Mm -hmm. Nahuhuli yan eh. At saka nakatumatamba yan sa mga terminal naman talaga eh. Oo. Mm -hmm. ng, ng MRT, LRT. Mm -hmm. O yan, mag-deploy kayo dyan. Ilan ang terminal? May dalawang po ba yan? Wala naman eh. Yung inihintuhan ng MRT? Wala naman dalawang po yan, di ba? Mm -hmm. O sa bawat isa, maglagay ka ng dalawa. Both direction. North Uh, bound and southbound isa. Tigisa, patay na lang. Magala Duterte na kayo ngayon. Hindi ba? Antayin nyo pang maupo si Duterte, ganyan di mangyayari. Ba't patatagalin pa natin? Kaya nyo naman yan eh. Kaya. Hindi ba? oh, isipin ninyo. Ah, ito pong mga taga-MMDA dapat. At saka ito, hindi nagtatrabaho itong local government unit. Eh dapat buwagin nila yun eh. Oh. Yung mga traffic traffic, bureau? traffic parking bureau nila. Mm -hmm. Yung M, lalo diyan sa Mahindira, MTPB. Oh. Imaman Chopper pengin 20. <laughs> ha? MTPB. Naku po, kolektor <laughs> <O>, dapat 'yon. <laughs> lalo na yung MMD buwagin. Oh. Ayaw niyo pala makipag-cooperate. Mm -hmm. Hindi pwede 'yan. Hindi kayo pwede masunod. Kaya nga dito eh. pinalalagpas mo yung isang mali, Umaabuso. Tama. Ano mangyayari? Lalaganap yung mali. Gagawin din ng iba. Pwede pala yun. Magmamatigas ka. Insubordination. Oh. Ha? Pwede rin pala yan yung ano ka, yung dereliction of duty. Pwede Dama. pala yan. Oh. Eh, may batas yun. Nabawal ah, yun. Di ba? Oo. Oh. May pananagutan yun. Mayroong katumbas na parusa yun. Oh, Eh, bakit nagagawa nila? Oo. Oh. Hindi eh, diba, ba malinaw yan na ah. Dereliction of duty yan? Tama. O, oh, mga kaibigan, eh sinasabi lang ho natin. So, mag-English tayo ngayon. English, ah? Di ba malimit nating sabihin na ang English, ang taong magaling mag-English, eh, hindi ho nangangahulugan na yan matalino. Kasi iniisip ng mga Pilipino, kapag ka ang isang tao'y magaling maging English, eh, napakatalino nun. Yan, pwedeng maging presidente yan. Maging senador. Bakit? Ang galing mag English. Di ba? Imperial tayo sa English. Ang katunayan, yung wika natin, ay ah, yung wika natin Pilipino, eh kwa, napakalupit natin dyan eh. Hindi nga natin nagagamit kadalasan yung wikang Pilipino, dahil ayaw ipagamit sa atin, huh? huwag mong gagamitin anya yan ha. Yan salitang ganyan. Yan ay mahalay. Hmm. Yan ay bastos. Hmm. Ha? Eh paano sa sasabihin yun? <laughs> paano mo malalaman yung gusto kong sabihin kung di ko sasabihin yun? Hmm. Habay, eh, yung tanong mo sa kanya, English, English eh baka sa English pwede. Hmm. So yung vagina, pwede sabihin. Hindi hmm. hmm. masama pag-English. Pag tinagalog, hindi pwede oh, yan. Bawal yan, oh. Naku, napakahalay mo naman. <laughs> Kawang ka. <Ha>? ka. <laughs> Meron mapapasigaw pa ng ano eh, ng... Santisima! <laughs> hindi ba? Santisima! Kay <laughs> barbaridad! Ayan po, mga kaibigan na maririnig mo eh. Oh, Mario Sepp. <laughs> <Penis>. Madalas <laughs> din natin sinasabi na yung English nga, dahil sa pag ng iba na pag mag-English, yan. yan eh, yan. Yan ay yung mga pwedeng umupo uh -oh. sa gobyerno. <laughs> umupo. <laughs> ha? Eh, hindi nila alam. Uh -oh. Dahil sa ganung impresyon, ha? Uh -oh. Itong inaabuso yan ng mga ah, uh, Inglesera. Englishera. Uh -oh. Kaya ano eh, yung, yung English ang ginagamit nila sa panloloko. <laughs> <laughs> Hindi niyo ba alam? Hindi niyo ba tayo? Yang English, ano yan eh, yan ang ginagamit na kwan eh, na, na salita sa panluloko ng Pilipino. Kung gusto mo lukoy ng sambayan ng Pilipino, English ang gamitin mo. Huwag ka magtatagalog. Ayaw nila nung mga salita ni Dr. Jose Rizal eh, Na mga, uh, di ba? Ayaw nila ng gano'n. Pinagtatawa ng pangangtao pag malalim magtagalog ngayon eh, no? Oo. Ano oh. yung Tagalog mo? Tatawa nang ka. Nan ka. Ah may patch tayo si Mr. Castillo. Mm -hmm. Willie Castillo yata ito eh no. Willie. Yung ano, yung nag, uh, nag, uh, may message, nagko-comment sa ating, sa Hataw sa Balita Juan, Facebook account. Mm -hmm. ah, sige papakinggan natin si Mr. Castillo. Nasa linya po natin. Magandang umaga po Mr. Castillo. Magandang umaga, Percy, Peter, oh Rose, and Atong. Hindi, tumawag lang ako para ma-suggest ko lang para yung congestion sa EDSA. Ma? Total, merong lote dyan na malaki sa tapat ng Pure Gold sa Cubao. Tapat yan, wala silbing silbin yan. Yan pinapapasok ang mga bus para pumarada. Oo. Uh -huh. Para gawing terminal. Saan lugar? Sa may Pure, pure Gold. Aurora Boulevard, Corner Edsa. Oo, oh, di ba? Mm. May malaking lote dyan, di ba? Oh. Kubaw. Mm -hmm. oh, Kubaw. eh -hmm. oh, Sige. Oo. sa Oo, oh, yun eh. Nak pakihinaan mo yung kwan, yung... Ako, maingay tayo. Ano ba linya ginagamit mo? Baka linya ng LRT, ano? <laughs> <laughs> maingay. Hindi, sa ba yan sa pure gold? Hindi, maingay ang linya natin, ha? Oo. Oh, oh, oh. Ah, masyado maingay. Oo, oh, oh, yan. Saka yun sa may Ortigas, sa Ortigas banda, merong isa sa kanan, pagkalagpas ng POEA, eh, may lottery rin dyan na pwede pumatok ang mga bus. Ah. Ah, Mr. Castillo, pwede yung tumawag kayo ulit. Kami tatawag sa inyo. Landline ba yan? Landline, landline. Ah, sige, patawagin mo kung hindi mo yung number. I-ano mo muna. Kasi ang ingay. Hindi po pwede, mabibingi yung mga nakikinig sa atin. Hmm. At saka yung monitor niya, yung sa computer yata siya nakikinig eh. Uh, uh. uh oh. Pakihinaan mo kasi maririnig din, maririnig din tayo. Pakisabi mo sa kanya na uh, i-off niya muna yung volume nung kanyang computer. Hmm. Yung uh, telepono, oh, may monitor na yon Maririnig niya na tayo dun sa telepono oh, at saka yung uh, broadcast natin. Ano? Hmm. Ayan ano? oh, po, may mga... Nag nagre-react din kahit na tayo ay nasa lang ano. Oo, oh, yung, mm. yung niya yung kanto ng Cubao yun eh. Oo. Oh, oh. Edsa. Hello eh, oh, mo. Boulevard and Edsa. Ang tagal ng kaso noon. Pinag-aawayan yung lupang yun. Ah, may o, kaso pala ka yun. pa doon. Bata yun. ka pa tong bakante na yun eh. Yun? Mm. Oo. Oh. Hindi malaman na kung sino block, may ari noon. Mm. Kaya hindi mo rin pwedeng gamitin yun. Sino kakausapin mo? Ayan eh. Am Sino De, yung no, De, Ganito nga yun eh, ganito nga eh. Matagal na nating sinasabi yan eh. Ewan ko, kung kamakailan lang para nabanggit natin yan eh. Oh. Imbes na yung ginagawa ng kamukha ni Erap na nangangamkam siya para sa sarili niya. Oh. Katulad ng ginawa rin ni Atchensa no. nung panahon niya. Ando, kaya yan si Atchensa, wala naman property yan eh. Nung naging mayor yan eh. Noong naging mayor, dumami property. Ba? Naging landlord, ha? <laughs> Bakit? Kasi po, maraming mga lote sa mga syudad, sa kanil kanilang lugar, na yung mga miyari, wala dito. O kaya nakamatayan ng miyari, yun naman mga kamagana kaya hindi naaasikaso yung mga property na yan. Oh, ano pwede mong gawin dyan? Ang ginawa ng mga suwapang kamukha ni Erap. ay Ay pinaplano ni Erap kita mo yung kinta Market. Kinta <laughs> Market property ng ano yan pati yung mga palengke dyan. sa so, Maynila yan eh. Tama. Ngayon para mapasakanya nang wala siyang puhunan. Ang gagawin niya kunyari ipapakuan niya uh, privatize. Oo. Uh, pakukontrata niya kunyari, ha? Eh pero sa bandang huli, wala tayong kaalam-alam na yung pina, pinapasok niya sa sa kontrata eh dami lang pala niya yun. Oh. Uh, ginamit niya lang yung mga taong yun. Jesus Mario Yung pala siya rin na may ari. Oh, mga kaibigan, ano ibig natin sabihin? Imbes na yan, ganyan ang ginagawa. Oo. Oh, oh. sa mga property. Oh. Ang gawin natin, total hindi nakababayad ng amilyar yan eh. Hindi mo naman siyempre dapat kinukumpis ka kagad ka yan kasi magkano utang yan? Kung yan talagang property kanila talaga yan, hindi ka mukha nung sila ay sotel, di naman talaga kanila yan eh. Mm -hmm. Nagtayo sila ng negosyo dyan. O pinagamit siya kanila yan. Mm -hmm. Yan property. Pero not necessarily kanila yung property na yan. Mm -hmm. O ibig sabihin, yung mga may-ari ng lote, hindi naman siguro makatarungan para kumpis kayo sa kanila yan ng, dahil sa hindi sila nakabayad ng ilang taon oh. sa property nila. Mm -hmm. oh, ang dapat gawin dyan, kung talagang hindi nababayaran, oh. mahirapan na magbayad dito dahil nag-accumulate na yung bayad nila, doon sila makipag-transaksyon. Mm -hmm. Doon sila makipag-joint venture agreement. Gusto mm -hmm. Halimbawa, oh, yung mayari, oh, sige, total hindi ka nakakabayad. Tutulungan ka namin na ikaw makabayad mm -hmm. sa property mo. Ha? Ang gagawin natin ganito, pipirma ka, may kasunduan, ang gobyerno ng Maynila at saka ikaw. Tama. Na i-develop ide yan lugar mo para gawing parking mm -hmm. o kung ano man na pwedeng maging income generating para sa isang lunsod. Mm -hmm. Hindi ba? Dama. O gagamitin natin yan sa ganun, matulungan ka namin na mabayaran mo yan. Ngayon, pagka nabayaran mo na yung utang mo na yan, tinulungan ka namin para makabayad ka dyan, magkakaroon ngayon tayo ng panibagong partnership dyan sa property na yan, na tumulong para ka makabangon, para hindi, hindi mabaliwala yung property mo, na baka yan eh, pinaghirapan pa ng mga ninuno mo, na minana mo. Hindi ba? Ganun po yan eh. Eh, wala eh. Ang ini ka agad, mag-imbot eh. Yun agad ang pakay eh. eh kami nga doon sa Dasmarinas, napakawalang yan itong mag-asawang barsaga na to. Tatatlong taon kang hindi nakabayad, susulatan ka. Na pag hindi ka raw nakabayad, Iilitin. Eh, I-auction daw nila. Ay, mm -hmm. yun do, tarantado pa lang kayo eh. Mm -hmm. Napaka walang hiya mo, PD Barsaga at mm -hmm. saka ng asawa mo. Mm -hmm. Ay landgrabber oh, din daw 'yan eh. Ha? Oh. Magnanakaw ka rin siguro, kalbo ka. Oo. Mm -hmm. Ha? Ang daming land sa Cavite, baka kagabi. Suwapang 'yan eh. Kanya-kanya mm -hmm. 'yan. kwento natin 'yan ha, si PD. Oh. Bilib na bilib si Pinoy diyan eh. Oh. Siguro kauntugan niya 'yan. Oh. <laughs> Oh, nasa linya na natin. Oh. Ano wala na naman. Masyado matampuhin niya ano. <laughs> <laughs> Ay, Nagmamadali, may lakad oh. yata. <laughs> <laughs> uh, tawag ulit, tawag, ha? Mr. Winnie Castillo. Uh -oh. Meron dating singer, babae yun eh, oh, Winnie, Winnie, Castillo. Yeah. Castillo. Lala ko yun eh, Winnie. Ikaw talaga atong. ato. <laughs> Dikit mo nga yung, kuwan mo. May inaba. Hindi, ano yan? Hindi, ano yung pa packet deal yun. <laughs> Ayan, ah, sige ha. Dapat gano'n ang ginagawa natin, hindi yung iilitin mo. Kasi ginigipit mo yung tao eh. Wala na nga, kaya nga hindi mga makabayad. Bakit? Wala eh. Pero meron siya, hindi lang cash. Oo. Yung property na yun, may value yun. Hindi ba? oh di mo alam kung nabili niya 'yun pagkatapos nawala siya. Oh, sige nasa linya natin si Mr. Castillo. 'Yun yung tanong na sinagot natin patungkol dun sa nire refer niya kaninang dapat daw gawing parking lot yung mga 'kuwan yung mga Makanin lote, lote oh. na nakatiwangwang lang. Oh, uh, magandang umaga ulit, Mr. Castillo. Uh, magandang umaga, Percy. Uh Oo. -oh. Eh, ang tapat dyan, Total ang tagal ng 20 taon na atang bakante 'yan sa Cubao na 'yan, yung sa may Tigas pagkalagpas ng POAA. Dapat 'yan binubuksan ng gobyerno 'yan para lagyan ng paradahan ng mga bus na bawal silang lumabas sa EDSA kung hindi sila puno. Mm. Gawin parking. Oo. Oh. oh, dapat yung mga kuwarta natin, yung mga terminal, mm -hmm. systematic hindi yung paradahan lang makapagsakay lang doon, terminal oh. na. Hmm. Dapat po Eh terminal problem yun eh Talaga Ang dapat dyan Yung kamukha ng terminal Sa ibang bansa mm. Talagang terminal Talagang malakihan terminal Parang hindi hindi Kahit hindi malakihan Kahit maliit lang Parang airport style oh. May papasukan ka mm -hmm. Paglabas mo doon eh Para kang ano Nasa tarmac Sasakay ka ng bus mm -hmm. <laughs> Hindi ba? Nakaparad ng bus oh. Hindi yung Nandiyan, nagkakagulo kayo dyan sa terminal, tapos ang daming vendor sa labas. Mm. Terminal ba yun? Criminal na yun eh. Yan na nga po. Hindi ba? Uh, opo. Eh, makomento -ma -ma ko lang tungkol dito sa MRT. Lumabas ang balita na ito pala si Secretary Pabaya eh. May kinuha palang 4 billion na pondo sa pag-maintain uh, ng emergency ng MRT, LRT. Mm -hmm. eh, wala rin nangyari. Kawawa ang mga mamayan. Ang suggestion ko nga dyan, dapat magkaisa mga Pilipino na wag na muna sakyan na isang linggo yan. Parang protesta ba? Parang na, nakakapiko na kasi. Hindi na kailangan eh. Nung bumaha lang eh. Yun nga sasabihin ko sa eh. Oh. Mm -hmm. Yung, nung bumaha nung isang araw, di ba? Oo. Uh -huh. Eh, gano'ng kalaking mapaparalyze ang, ang bansa natin. Mm -hmm. Isipin mo kung nangyari yun ng office hours naman, mm. yung papunta, mm. hindi ba? Uh, magkano mawawala? Yung katulad kapon lang, yung ilang oras lang na yun ha, mm. yung dito sa mi nangyari dito sa mi Nagtahan Bridge, mm. oh. eh gano'ng kalaki mawawala sa'yo? Kaya nga yung traffic na dalawang oras, tatlong oras, malaki na lulugi sa ekonomiya ron kasi hindi nagpa-pansyon dapat niyang maging pansyon, yung mga opisinang pinapasukan nito, mga pabrika, hindi uh -huh. uh -huh. ba? May trabaho sila doon eh. Dapat yung oras na yung nagagamit na sa pagtatrabaho na nawawala sa traffic. Ang, ang isa pa Persi, dapat siguro yung, yung mga container ba na yan sa, sa river na lang dinadaan yan, sa Guadalupe. Dapat yan. Yan ang dinidevelop nila eh. Mga bards. Oo yung mga bards. Para hindi na uh -huh. nakikipagsabayan sa EDSA yan yung mga na di naman yung mga hayop na yan. <laughs> diyan naman magi-smuggling yan. Talaga. Itatakbo eh, na talaga yung container. Aaabot sa ganun. Isipin mo kung diyan binababa yung container sakwa, no? sa Kuan, Sa sa Pier, di ba? Ah, oh, sa Pierre, oh. Eh pagkatapos eh isa na yung bodega pagdadala ng container. Ah. Uh hindi -huh. eh, na dadaan diyan, di diretso na ron. di ba? Para illegal lagi. Bagay. mga eh, no? harang yeah. sa bundok eh. Gagawin pagdadaan sa dagat. Hirap talaga. <laughs> <no>? Itatakbo. <laughs> Tayong mga PNR train natin, dapat yan, tumatakbo na mahusay yan. Well, anyway, congratulations sa Hataw, uh, kay Percy, kay Jerry, Rose, Peter, and Atong. Okay. Patuloyin natin uh, isimwalat ang Basta mga tutok lang, tutok. Nararapat. Salamat mm. po, Percy. Uh, salamat din po. Hindi natin naitanong. Siguro taga Quezon City yun. Quezon City nga daw siya. O, oh, kasi binabanggit niyang area more, mostly mga... Quezon City. Nasa Quezon City, no, ha? Mm -hmm. Eh ngayon, anando ah, na nga tayo, no? Yung sabi ko nga sa inyo, nakita ko yung sa Maynila pa lang ito, ha? Ah, nakita natin maraming property dyan. Nung panahon ni Atchensa, inimbut siya, ni. Eh. Mm -hmm. Yung style nila para makapagnakaw sila ng property ng may property ipalalabas yung ano sino mga tax delinquent sa mm -mm. milyar pag nakita nila na maganda yung location ng lupa delinquent ng ilan taon kahit ba 10 taon pa yan kahit ba 20 mm -mm. taon eh, mm -mm. ang utang utang yun mm -mm. hindi po pwedeng dapat kinukumpish kayo masama yung policy na yun ng ating gobyerno mm -mm. kaya ang nangyayari maraming nagsasamantala mm -mm. Mm -mm. hindi ba Gustong okay. pagsamantalaan niya, halimbawa, nakita yan. Eh, lalo na si Belmonte, laway na laway yan sa mga foreigner na may pera. Mm. Di ba? Oh. Uh, gusto niyan, yung magmi-ari na rito ng 100% so, ng mga dayuan. Eh, king, eh yeah. pagka nakita nila yung potential na yan, na pwede mong walang yain yung kapwa mo. Mm. Ha? Dahil meron kang pagkakakitaan. Mm. Total, hindi naman sa'yo yan. Kikita ako rito. Hindi naman sa akin yan. Eh. Iimbutin lang namin, nanakawin namin disimuladong pagnanakaw ito. Pagbibintangan namin, ikaw ay hindi nagbabayad ng buwis. Naku po. Eh, paano magbabayad <laughs> kung walang pambayad? Oo. Oh. Eh, di tulungan mo kung paano makabayad. Oh. Saka sa Saka sa konstitusyon, Hindi ka pwedeng magano ng property ng tao nang walang due compensation. Bawal yun. Babayaran mo. Oo. Oh. Pero ilitin mo, hindi pwede property niya Kaya walang yayang si ano si, eh, si Barsaga, barsaga oh, si PD Barsaga. Yan. Walang ya. Hindi yun. Susulatan no, oh, pin mo 3 years. Uy. Sinulatan niyo may property doon sa Cavite. Uh, mm -hmm. Lahat. Eh mm -hmm. uh -huh. pagka daw hindi ka nakabayad Magkano lang ang milyar? Dalawang libo? Uh, yeah isang, uh -huh. isang taon? Mm. -hmm. E eh di pagka mo, sabihin mo na na mm -hmm. 7,000 na, 5 plus plus pa. Oh. Uh -huh. uh -huh. eh, sa 7,000, iilitin mo dalaw kawa, ta kawa. tatlong milyon apat na milyon ang halaga ng property ko ka ba magbigat mm. noon Etong mahirap dito kay PD, hindi lang pala yung yung ulo niya ang panot mm. pati kokote <laughs> pati utak niya kalburin. di ba <laughs> kasi kung magsalita yan parang naiiri. oh kala mo nasa CR kumukusulti yan eh mm. oh ngayon ibig sabihin yun, hindi mo pwedeng gawin. Ang problema, yung hindi nakakaintindi, matatakot. Di ba? Mabobola niya. Eh yung nakakaintindi, hindi pwede, lalabanan siya sa korte. Oo. Korte lang, ang pwedeng magsabi, na kung kukumpis kayo. Kaya, ma hindi. Mahirap nga, Peter. Oo. Sinasabi nga natin sa iyo eh. Oo. Ang sinasabi natin, kaya meron mga delinquent ang kadalasan dahilan niya niyan, walang pambabayad. Oo, oh, tama. Nagiging dili. Eh siyang kukuha ng pambayad sa korte pa yan, dadagdagan mo pa yung problema niyan. Oh. Mananalo ka kung sa mananalo. Mm -hmm. Kung ilalaban mo, ilalaban mo. Eh paano kang kukuha ng abugado kung wala kang pera? Yan. Ang sakit yan. Ano mangyayari sa iyo? Ano mangyayari, ibebenta mo, mapipilitang ka magbenta ng ari-arian na labag sa kalooban mo. O kaya palugi mo pang may bebenta. Mm -hmm. Meron nga mga tao ay magbenta ng property. Lalo na na ng mga magulang nila. Meron naman, buhay pa yung magulang gusto, maibenta na yung property. Mm -hmm. Para pakinabangan na nila. Ay, meron ganun eh. Iba-ibang kanya ng tao yan. Pero isa lang ang problema niyan eh. Ang problema niyan kung maaaring wala dito, hindi na asikaso, o kaya namatay na yung tunay na mayari, yung mga immediate relatives niya, hindi naman naasikaso. Mm -hmm. Di ba? O di, tulungan mo sila para maasikaso nila. Kasi kung mag-aasikaso sa, sa, gobyerno, ang daming red tape eh. Oo. Oh. Ang daming kalechihan. Eh, hindi isimplify natin. Di ba? Tama. Maglagay ka ng one-stop siya para sa mga may problema ganyan. O dito ang punta lahat yan. Yung sandali na, lahat na ng documentation, doon lang manggagaling. Isa lang ang kakausapin mo. Hindi na yung pagtuturuan ng ka, gagawin kang basketball. 'Di ba? Ididribble ka, ipapasa ka ron, papasa ka rito. Bibigyan ka ng problema. 'Di ba? Para mapilitan ka sumuka, maglagay ka. Nako ka pa. May problema ka na nga, dadagdagan ka pa ng problema. Hindi huyo ng ano eh. Kaya na imbento ang gobyerno para tulungan ka. Mm -hmm. Mm -hmm. Hindi Dama. para, Parang, bigyan ka ng problema. Para gipitin. Eh, nagbibigay ng problema sa ating gobyerno eh. Mm -hmm. Sa customs na, si Lina nagbibigay ng problema. <laughs> Wala namang problema eh. Ginagawa ng problema yung oh, OFW. Nagnanakaw na nga kayo dyan. Oh. Katakot-takot na nga smuggling. Pagkatapos yung nagpadala ng isang kaumbalik balikbayan, gusto mo pa lumabas na smuggler? <laughs> napaka walang yan yun naman. Oh. Hindi ba? Oh. Ito po, oh, merong Happy Birthday mm. o oh, Happy Thursday pala mm. sa HBK Gang. Ito yata yung mga bikers mm. sa Los Angeles. Eh. Ay, grupo nila, Oscar. Uh, oh. uh, Please greet my apo, Patricia Butchay Paulate ng Happy 28th birthday, September 10, ng Parulan Plaridel at si Brother Jerry Lim ng Labanderos at si Glendale o oh, sa Glendale, California ng Happy 68th Birthday. Oras po natin mga kaibigan, 21 minuto makalipas na po ang alas 10. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng OxyBride. Huwag po kayong alis, magbabalik po ang tropang hataw sa balita at komentaryo pagkatapos lamang ng ilang saglit. Narito ang mga kapanapanabik, punong-puno ng impormasyon at kasiyahan. Mga programang ipinagmamalaki ng a Media Broadcasting. Umpisa alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. Hataw sa balita at komentaryo kasama si na Jerry Yap at Percy Lapid. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Kalusugan ay kayamanan kasama ang mga batikang doktor sa bansa. Dr. Charlie Mendez, Dr. Ray Salinel Jr. at Dr. Edwin Bien. Alas 11 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Katapat at karancho sa radio kasama si na Mayor Fred Lim at Miguel Hill. Alas 12 hanggang alas 12.30 ng tanghali Balita sa tanghali Mga nagbabagang balita Ihahatid ni Miguel Hill. Alas 12.30 ng tanghali Hanggang alauna ng hapon Patok na palaro sa radyo Kasama ang mga kwelang sina Shalala at Mark Canas Alauna hanggang alas 2 ng hapon Pag-ibig, musika at iba pa Kasama ang mga premiadong mang awit sa bansa Lloyd Umali at Ima Castro hindi naman magpapahuli sa alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Showbiz Galore! Kasama si Rodel Fernando at Pelita Uy. Mga degalidad na programa sa radyo, pinag-isipan at sinaliksik upang maging gabay sa pang-araw-araw na pamumuhay ng bawat Pilipino. Handog sa inyo ng 8 Tri-Media Broadcasting. Hahataw sa balita at komentaryo. Magpapatuloy po tayo mga kaibigan. Ito naman ho ah, yung ah, Santa Ana, eh, yung sa Santa Ana na Sabungan, yung binabalita namin sa inyo isang araw na. Ah, Nagrally pa nga yung ah, mga mamamayan, yung mga taga Santa Ana sa pangunguna ni ni Father Reb, ni Reverend Father ah, Willie ano Dito. Benito. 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 Mm -hmm. yung parish uh, priest ng uh, Our Lady of Abandon. Ah, mm -hmm. uh, ayan po mga kaibigan ni Sabi ni Erap, eh, dahil nga nagrally. Pangalawang araw 'yun, ha. Mm -hmm. Hindi 'yo yung naganap nung Martes na rally multisectoral, 'yun ang una. Hindi ho pangalawa na 'yun. Ah, uh, nag-initiate niyan yung simbahan. Mm -hmm. Tama. Uh, pinangunahan niya yung Sabado pang nakaraan eh. Nagkaroon din oh, madaling araw ah. Nagkaroon ng, ng rally rin. At ito nga, pagkatapos na samahan ng maraming mamamayan, Oo. sumama eh, multisektoral, mm. mga professional, mga residente, mga estudyante, estudyante Tiche. sa eskwelahan. Mm -hmm. oh, lahat na unang sektor, nandun eh. Mm -hmm. Oh, eh, may politiko pa nga mga sumakay eh. Mm -hmm. Oh, Ba't di nila magawa yung tungkulin nila? May kapangyarihan sila. Alin ba, si Sandy. O Campo. Alam mo naman si Sandy. Ang laki ng... Ang laki, laki ng ano niya. Bumper. Yung ano. Uh -huh. ha? Malaki ano niya ni. Eh. Si Sandy Ocampo, kilala mo yun eh. Oh. <laughs> Congresswoman niya yun. Eh. Oh. Malaki. Diba? Malaki yun. Nananalo yan dahil malaki ano niya eh. Oh. Yung pork barrel. <laughs> Ford Alam niya ni, yan? Oo. Oh, sabi ni Erap, hindi rin totoo eh. Oo. Oh. Oh. Nasa bunga na ginagawa ito. Ginagawa pa yun. si Lungaling yung pare. <laughs> <laughs> oh. Eh, hindi pa yun. Eh, ano eh, uh, sinasakyan na nga ng mga politiko. Nakabalandre eh. Oh? Oo. <laughs> oh. Nung malaki na yung rally. Oh. Ngayon, ito oh, eh. Ang sinasabi ni Erap, eh hindi raw niya papayagan ang sugalan no, sa Maynila. Ang totoo ah. niyan Ah, uh, sa istorya, inisyuhan ng permit eh. Mm -hmm. Inisyuhan ng permit eh. Ang permit demolition. demolition. Mm -hmm. Yung dating structure na pagtatayuan ng giniba kasi itatayuan. Mm -hmm. uh, pero yung pagtatayo, building permit biniti nila, mm -hmm. no? Para hindi sila mabanatan. Mm -hmm. Kasi siguro, umpisa pa lang, ino-object ka na yan. Meron nang naulinigan sila. Ang ginawa, yung gagong barangay doon. Masyadong magaling. Masyadong matakaw. Nagbigay ng barangay clearance yun eh. Walang hiya yung barangay chairman dyan eh. O, ngayon, eto po ah. Ang sabi ni Erap, hindi niya raw papayagan ang sugalan sa Maynila. <laughs> Patawa, no? Teka muna, ho, oh, mga kaibigan. Saan ba nakulong si Erap? Waiting. Waiting. Di ba Wedding. doon siya nakulong? Sugalan. At saka, na hindi ba kayo malilimutin? Ang sabi ni Erap noon, siya ay para sa legalisasyon ng wedding. Pagkatapos no. <laughs> sa <laughs> sasabihin mo, hindi mo papayagan ng sugalan. Oh. Eh lahat ng klaseng sugal, nasa Maynila ngayon. Oh. Ha? Mm -hmm. Ultimo yatang palayuan ng ihe. Meron ngayon, ginagawa <laughs> sugal. Eh. Pataasan ng ihe. Oh. Ginagawa na rin yatang sugal yan. Eh. Oh. Oh. Palayuan ng dura. Oh, Ginagawa ay, na ay rin na yata ang sugal yan. Oh, oh. Hindi, ibig ko sabihin, sa totoo lang, may waiting sa Maynila eh. Hmm. Lahat, video karera, sugal lupa, yung mga karakrus, tatlo't wala, di diba? oh, ba? Lahat yan, meron yan eh. Walang nahuhuling gambling. Ito ang may nakapagsabi sa akin na kaya daw pala hmm. pinapanukala yang, yung yung magkaroon ng sabungan sa Maynila. Oh. Eh sapagkat yung sa Makati, isasara na yata. Yung sa Makati, dati kasing may ari niya, alam natin, si Mercado. Mm -hmm. O yun yung sinabi, kaya kailangan meron sugalan, may sabungan na paglilipatan. O mm -hmm. mukhang ito yung pinaplano sana nila. Mm -hmm. At saka si Erap, yung salitanyang yan na hindi pinapayagan yung sugalan, okay. mm -hmm. hindi nyo pwedeng ipangutang yan, huwag kayong lilingat. Huwag <laughs> kayong kukurap. Naku, Kabaligtaran oh, niya. <laughs> Kailan ho nagsalita ng totoo yan si Era, mm -hmm. oh. Ha? Ayun eh, yun lang sinabi niyang, isang term lang ako sa Maynila, pata iba, ibibigay yeah, yan ko yan. na kay Isko Moreno. <laughs> Tinupad ho ba? Nako. Ito, abangan lang ninyo yung banata ni Era at saka ni Isko mm -hmm. pagdating ng eleksyon. Yeah. Mm -hmm. Siguradong sisipa yan. Mm -hmm. ha? Sapagkat alam natin lahat eh. Wala namang hindi nakakaalam na oh. Siya may paulit-ulit niyan sinasabi na isang term lang siya sa Maynila. Oo. <coughs> di ba? Na ibibigay niya na ipapasa na niya bola kay Iskupal Moreno. <laughs> oh. At sino hindi nakakaalam niyan? Oo. Oh. Di ba? Si Karen Davila? Ay, luka-luka yan eh. <laughs> hindi lang alata, kala ka mo ba? Oo. Oh si Karen Davila, luka-luka yan. Oo. Oh. Eh kahapon niya, isipin eh, mo, si Mayor Lim daw, matanda na. Uy. Mm. Ha? Kasi Masirahan sabi ni Biklim Lima, po. eh magaling si Mayor Lim. Mm. Parang Duterte rin. Alam ko, hindi na niya pwede. <laughs> Yung bang tatay ni Karen, buhay pa? hindi ko alam. Ah, buhay pa. Nababanggit niya eh. Sana tinanong mo, ilan taon na ba tatay mo? Oo. Mm. Ha? Si Erap, na idol niya. Taon na ba yun? Kabisado ni Karen by the way ah. Mm -hmm. Pati daliri ni Erap. Oo. Oh, pagano no, baluktot ka. Hindi nga. Mm. Diba noon ay eh, nalathala sa hataw, Oo. Oh. Yung litrato ni Erap uh, na, na nagpasulot. Oo. Oh. Mm -hmm. Nag dirty finger. Oo. Mm -hmm. Doon sa mga supporters ni Mayor Lim. Mm -hmm. ha? Diyan sa Padre Paura yun eh. Mm. Nandun pa ako, nakita ko pa yun eh. Mm. Tistigo ko eh. Pinasulutan ni Erap eh. Mm -hmm. oh ngayon, uh, ang sabi ni Karen Dracula, nung lumabas ako, ano, Facebook eh, kumalat eh. <laughs> mm -hmm. Ang sabi niya, ano raw yun, Adobe. Adobe. Photoshop. <laughs> Photoshop, Doon yep. ko natuklasan na ang daliri ni Erap, kabisado ni Karen Davila. Oh. Kabisado niya, laki Hmm. Bakit? Kaya... Hindi niya kamay ni Erap 'yan eh. Bakit mo kabisado 'yun? Doon ka magpapatol. Eh. <laughs> Hindi daliri. Ano'ng sabi 'yun? Hindi daliri ni Erap. Paano ka naging authority pagdating doon? Oo. Oh. Taga DNA ka ba? Ha? <laughs> Forensic expert ka ba? Expert. Ikaw ba si ano, si Attorney Anne Fortune? Yung babae? Fortune. Yung No. Oo. Dottora Fortoon. Ay, Joseph. Matanda na raw si Mayor Lim. E di, gusto mo eh. Ihamunin ka namin. Oo. Mm -hmm. Ha? Ano gusto, ano gusto mong lakad? O anong gusto mong kontes? Oo. Mm -hmm. Sa yusira, ako kay Mayor Lim, oh. mo. Mm Oo. -hmm. Ha? Pupusta ako sa'yo. Magkano gusto mo? Mm -hmm. Kaya kitang ipangutang? Oo. Oh, Kaya kung, kung ang iahamon lang natin, patandaan. Oh, oh, oh ha? Tama. patandaan ha. Oh, oh sige. Patandaan. Oh, anong gusto mong laban? Oh, 'di ba? magkano Pwede kitang ipangutang karen oh. ng pustahan. Mm. Oh. Tayo kung tapatan ang ipupusta mo. Tama. Makakapangutang ako. Ikaw ang magsasabi. Ayan, 'di ba? Oh. Anong gusto mong laban? Lakad o takbo? <laughs> ha? Takbo o lakad? lakad. <laughs> ha? Ha? Uh, Gano'ng kalayo ang gusto mo? Oo. Oh, gusto km. mo kalahating kilometro, isang kilometro, dalawang kilometro. Mag-umpisa tayo sa kalahati. Oo. Oh, oh. Kasi yun na naawa ako sa ano mo eh. Sa manok mo. Sa manok mo. Hmm. Baka hindi kayanin. Di ba? <laughs> Hihingalin yun. Hihingal ka tayo ba yun. Sigurado. Naku po. Eto, may deal tayo. Mm. Si Erap naka-wheelchair pa oh. Karera sila ni Mayor Lim, lakad lang ha. Oh. Wala magtutulak kay Erap kasi natatandaan ng. Ikaw na mamimili. Tatakbo ba si Mayor Lim o oh? maglalakad? Oh, 'yan. Pareho naming ikokol 'yun, ha? Ikaw si Erap, 'yung layo na lang, 'yung layo na lang. Maglalakad muna. Ay eh, siguradong hihingalin yan eh. Oh. 'Di ba? <laughs> oh, sigurado namin 'yan eh. Na Pagka hiningal, bibigyan natin ng wheelchair. Oh. Tuloy pa rin ang takbo. <laughs> ha? <laughs> oh, mga kaibigan, sige kayo na ako mall. Oh. <laughs> Matanda raw si Mayor Lim. Oh. Tal oh. sino ba nagsabing bata si Mayor Lim? Oh. Saka, hindi sa idad, edad, sa oh. edad. Oh. Pero, <laughs> oh. baka hindi mo alam, pinag-aaralan na ng na Guinness World Book of Record si Mayor Lim. Mm. oh. Ha? Ba't ang lakas nitong maman to? <laughs> ha? Ba't ganyan yan? Umakit sa agdanan. <laughs> oh. Ba't nagbabarbel yan? 85 na yan. Ba't nagbabarbel yan? Oh, eh si Erap eh, ang exercise eh. Up, down. Uh, up, up, down. down. Ha? Up and down eh. Uh. Di ba? Tumba ng tumba. Oh, golf, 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 golf. <laughs> yung bote. Hindi siya malakas sa ganun. O, uh, yan. Di ba? <laughs> hindi ka nahiya. Ha? Kakansyawan mo si si Alfredo Lim. <laughs> baka hamunin ka na, panikan sa building yan. Ako. Eh, eh, baka nga pati ka. Hindi mo kaya eh. Oo. Oh. Di ba? Uh, baka hindi mo kayanin. Si Mayor Lim. <laughs> sa laban. Oo. <laughs> O, oh, diba? ba? Si Karen Davila na kaya hamunin natin. Baka <laughs> <laughs> labahan ang kanya panika sa Lintik si ka si ka Karen Dracula, o. Kaya. Kaya ha? Masyadong... Sipset. Masyadong, malaki. <laughs> masyadong malaki. Ang bigay. Ha? <laughs> oh. huh? Matindi. Masa masyadong Anong pangunahin kliyente niya yan, eh? Hindi, nag-iisip niya sasabihin. Oo. Oh. Akala niya maganda yun. Matalino yung pagsasabihin. Doon nakikita 'yung mababaw siya. siyang malabnaw ang utak. Eh. Bakit oh, mm. ma mo sasabihin 'yung edad? Yan 'yung pinag-uusapan din eh. Pero dyan, eh. Alam mo, 'yung edad sa pagpili ng leader, 'yun nga ang isa sa dapat na mm. nating malaman eh. Kaya napakalaki ng pagkakaiba ng mga leader nung araw at saka leader ngayon. Oh. Kasi ngayon, any eh, Tom Dick and Harry pwede. Oo. Oh. Senador na lang tignan mo. Mm. Uh, pumili kayo ng mga bata. Si, si Nako. Sino pa? Sila Subiri. Ano? Ginawa niya mga yan? yan. Meron ba? Wala. Uh, e, eh, titignan mong ganyan si Enrile. Mga kaibigan, ha? Si Enrile, gaganyan-ganyan. Ilang taon na si Enrile? 92. 92. 92? 92. Mm. Isipin mo yan. O, uh -huh. uh, pero, respetado ang pagiging public official niya. Uh -huh. Yung kanyang posisyon, respetado mo yung Kahit na may kaso yan. Mm -hmm. Hindi ba? Tama. Oh. Marami siyang nagawa. Di ba? Oh. Mm -hmm. Eh, hindi. Huwag mong lalaitin yung katandaan ng tao. Oh. Masama oh. yun. Di ba? <laughs> oh. oh. May tawag tayo sa telepono. Meron pa tayong reaksyon. Oh. Si Mr. Lucas ng Santa Mesa nasa linya po natin. ah uh, magandang umaga po. Uh, si Lucas. Ah, uh, sir, magandang umaga po. Opo. Opo, sir. Uh, si Lucas po. Barangay Official po ako sa Santa Mesa. Opo. Opo, bali, ano ko lang uwi sa bunga na pinapatayo ni Erap dyan sa Santa Ana. Ano ho kaya pumasok sa kokotin niyang mayor natin kung bakit magpapatayo siya na sa bunga dyan sa Santa Ana? Eh, halos ano po yan lugar na yan? Yung konserbatibo yung mga tao? Hindi, mm. tsaka ho, ano eh, wala na, hindi pwede magtayo unang-una ng uh, sugalan doon sa area na yun dahil yun eh heritage ano yun eh area. o nga po heritage area nga oh. po sa kami una-una katabi ng eskwela ng simbahan oh. sa simbahan pati hospital Oo. o oh, oh eh, at nagtataka nga ako ba't parang pagsugalan, eh gusto mismo no mayor natin sa mismo ano kagaya na lang unong kabilang barangay ho namin eh magpapasabong eh, ang gusto pa raw ni Erap, si Erap mismo pipirma ng permit. <laughs> Hindi kagaya noon. Hindi, marami nang sabungan nung ano sa Maynila, tupada eh. sa kalis. Pinapayagan nila eh. Yung si Jesus Tagay, yan ang racket eh. <laughs> yung, yung na, yung konsi, konsuhol dati na barangay chairman, di ba? na ex-convict. Kamukha niya kasi yun eh. Ex-convict yun eh. <laughs> ang daming tatunong hayop na yun. Ayun ah, oh. si Jesus Tagana yun, oh, sipin mo. Yan ang hanap buhay niya eh. Yan yeah, oh, eh. tupada. Oh, eh. Tupada o oh. Alos nga lahat po pag magpipesta parang minamandatory na ni Erap na maglagay na sa bunga ng barangay. eh lahat po ng sugal. Ewa ko kung alam nyo dyan sa lugar nyo, may waiting ho sa Maynila. Oh, lima, wala. Noong panahon ni Mayor Limo, walang waiting sa Maynila. Hindi nakapasok yan. Oh, uso ho dito. Lote lato. Bukis. Uso ho rito. Oh. May bukis. Tama. Sa karera. Eh lato. Pa lahat ng klaseng sugal meron na. Kala siguro ni Erap, hindi ang katapatisim. Kasi nung araw may santaan Hmm? <laughs> Makakala nyo, santaan nakabarit pa rin yung kaharap. Nabutan nyo ba yun? Sorry oh, eh. ko nalana, basa na lang na base yung santaan kabaret na yun. Oh, noong araw, ganyan sa Melo, ano, malapit sa... <laughs> ano talaga yun? Oo. Oh. Karilahan. Estudyante yung siya ron eh, dati ngayon. Ah! Superintendent na. <laughs> oh, may karilahan. Su suki ako ron, sa mimi, malapit sa karilahan yun. Oo, oh, tama. Ah, talaga? Talo. Oh, Makakala ni Ero, pero... Ano ako ano, rito, sir? Barangay Upisa, loko rito, santa mesa, eh, hindi na lang umuna nagpakilala dahil oh, baka mamaya ipiti naman oh, yung oh, oh. namin. Uh, oh. Malapit po ba kayo sa Kwan? <laughs> ah. Mal malapit po kami ron. <laughs> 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 Saan ano kayo sa Santa Mesa? Malapit ba po kayo sa... And hindi, yung, yung Santa Mesa kasi... Biglang Liko po, malapit puro sa Biglang Liko. Pag tumawid ka ah, ng malapit, ilog, eh, pag tumawid ka ng ilog, santa mesa yon, Oo. Oh, oh. Di ba? Dat mitawiran May tawiran dun eh, hindi ah. ba? Nang, a'mi may bagong tulay ho ngayon dyan, ano? Oo. Ah. Malapit ho kami ron, kaya ho, against din ho kami mga Santa Mesa. Kasi bagong tulay ho, pagtawid nyo po, Santa Ana na po yun. Ayun, oh, malapit. Kaya din ho kami oh. sa Santa Malapit ba yan. kayo sa dating Sini Embassy? ay hindi ko nang inabutan. Ah, yung, hindi niya na. Hindi sa ano yun eh, Aurora <laughs> Boulevard. Magsaysay Boulevard yun eh. Magsaysay Opo. Eh, malapit o ba kayo sa bahay nung laging lasing? Aba ko, o, hindi. Laging lasing. Sampalo ko yun eh. <laughs> hindi. Hindi, bakood yun. Bakood. <laughs> ah, oo, yung nag-aalmusal ng Johnny Walker. <laughs> oh. <laughs> Sosyal ah. Nag-aalmusal ng Johnny Walker ah. <laughs> uh, oo. Yung ay, ano, yung... Pag nalasing, umuupo sa bangketa. <laughs> Tapos nagmumumura. <laughs> ah? Kilala ko yun. Ah, kilala niyo ba yun? Kilala ko yun. <laughs> Buhay pa pala yun, ano? <laughs> Buhay pa <pala> yun. <laughs> <laughs> Ano yun eh? may ang jingle nga nun, may ang ano pa namin mga barangay official doon, si... Ah, bayong-bayong ang pera. <laughs> ah, ganun ba? Oo. <laughs> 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 Ayaw ko na lang magbanggit ng pangalan. Dati ko ang boss yun, pero iba ho ang ugali kasi. Kayo ba barangay chairman? Hmm, hindi ho. Barangay kagawad ho ako. Ah, dito. kagawad. Kasi ho, eh, yung mga chairman ngayon, panayang pasyal ah. Hmm. Oh? Tatanong ko sana kung naisama kayo eh. Ay, hindi ho. Hindi ho kami nagbayad sa liga. Singapore Oh, eh. tama. Ang nagbabayad ho doon, yung chairman ano? Opo. Pero barangay yun, ha? buong barangay Diyos yun, di ba? Opo, hindi po kami nagbayad kasi parang hindi nila may paliwanag kung paano namin maili-liquidate. Ah, hindi kayo nagano na nagbigay ah, ngayon. No? Oh. Tama, Opo. tama yun. Kasi... Hindi kasi... po namin alam kung paano namin maili-liquidate yung ibabayad namin sa kanila. Eh di kami naman po ang nasilip ng COA. Ibabalik po namin yung 100, 140 plus po mm -hmm. sa liga ng bawat barangay ngayon. Eh dati 55, oh, 50 plus lang yan eh. 55 po, from 55, nagdoble po siya. Kwante na. Tsaka ang dami ng nakaw na ginawa dyan, wala pang naimbestigahan, ano? Oh. Uh -huh. Oo nga po, eh, ang liga ng mga barangay ho kasi, eh, uh -huh. kung hindi ho ako nagkakamali, hindi po napang masukan ng COA, may sarili po silang auditor. Hmm. Ah, may sariling auditor. May sariling auditor pag nag-election po sila, may sarili pong i-elect e na auditor ang mga barangay kapitan. Hindi, pero under ng DILG 'yan. Mm. -hmm. Ah, ang DILG katunayan, may mga direktiba 'yan eh na yung okay. mga seminar-seminar pinatitigil na 'yan eh. Mm -hmm. seminar. Nga, eh, may bayad din po diyan DILG. Oh, <laughs> ah, 'yun, ah. 'Yun ang ano natin dahil pag ano nga po ano kasi po ibang barangay ang ginawa nagsarili sila seminar so para magkaroon ng seminar kailangan may resource person po DILG po yun eh pa, para mag resource person po sila o nila yung barangay mm -hmm. Kung magkano huy babayad uh, yun, yun, doon sila nagnanakaw ng pera ino-overprice lahat yan Uh, yung bayad dyan sa mga ginagawa nilang yan. Yun nung una nga, yung si Ibay. Ay, nak. yung si Ibay, ninakaw yung pera niyan eh. Kunyari, bibili ng computer. Mm. Eh, wala naman yung computer. Opo, yung kapatid ko. Nagbayad ho, nagbayad ho ron eh. Walang <laughs> nam, wala namang dumating na laptop puro sa kapatid ko. Yan, yeah, no? kita mo, alam niya lahat, ano? Uh, eh, bale, ah uh, ano ho, dapat uh, ma account yung pera ng Liga ng Barangay. Sa, paano yan? Papano nilang uh, ginagawa yan? Ano, ha? Ah, uh, ganong karami ang barangay sa Maynila? Kulang sa isang libo, hindi ho ba? 197 po ata. Aha. hundred ninety-seven. Pero alam, ang, ang alam ko po, ang declare lang ni Iskupal eh, 896 dahil inalis niya si Ligayang Tuad. <laughs> Hindi, binalik niya na ngayon. Ah, binalik niya na po. Uh -huh. Oo, binalik niya. Eh siya nga kumumbinsi dyan eh. Kaya nga pa na yung praise the Lord niyan eh. <laughs> si Ligayang Bruha. <laughs> yung matandang bruha, di ba? <laughs> ang peking barangay chairman ng peking barangay. Peke barangay niya eh. ni. No, Sino bumoto diyan? Wala namang constituent yan, Loton. Oo. Oh, oh, oh. oh. Sige. Yung SM, baka botante niya po lahat ng empleyado ng SM. Hindi <laughs> man doon nakatira yun eh. <laughs> Kung doon nakatira yun, payag kami. Pwede. Di ba? <laughs> eh, isa constituent niya dyan eh. Si Andres Bonifacio. Sigurado, hindi pa siya binoto noon. <laughs> oh. Hindi, wala man siyang kalaban eh. Hindi oh. kalaban ba? Wala, wala po. Wala po. Walang tumatakbo kasi alam nung tatakbo. bata ako tatakbo? Hindi naman barangay yan. Di ba? Wala Ay, naman barangay dito. Yan, eh. Wala naman barangay dito. Ba't ako tatakbo rito? Oh. Di ba? No. nando sa kabila yung barangay. <laughs> wala naman dyan. Oo, oh, dapat po yung mga budget niyang mga barangay na wala namang tao, i- eh binibigyan na lang po sa kagaya namin. Budget namin, sobrang lito ng budget namin. Ang dami-dami namin residente rito. Eh, residential lang kayo kasi. Hindi oh, eh, katulad niyan, Loton. Commercial nga yan eh. Mm -hmm. Di ba? Dama. Oo oh, nga po eh. Oh, eh pero ano, wala naman tao. <laughs> yan ang ghost town. Ghost barangay yan, di ba? Oo nga po eh, halos lagi na ako sa city hall. Nag-iisip na ako minsan eh pag ano, saan kaya man nakatira mga tao rito? Sabi ko, wala nang parang, wala namang katao-tao rito saan na ito. Eh, puro yung mga dito, kung hindi galing ng ibang lugar, eh, mga nakikiraan lang din. mm bumaba dyan? Galing ng Cavite. Mm. Oh. o, oh, nga po eh. oh, tapos, papasok na sa kanilang trabaho. Oh, school. Oh, oh tapos, uwi na. Hmm. Ah, kaya yung mga residente dyan isang isa address eh. Oh, no. hmm. Walang number. <laughs> ang nakalagay Calle Concepcion. Oo. Oh. Yung hmm. <laughs> eh, haba nung Concepcion na yun, di ba? Oh. Yung uh, dating GSIS, di ba? Yung Concepcion oh. yun eh. ang gando na rin sa kabilang barangay. Hmm. Sa likod oh. ng City Hall. Oh, doon sa aabot na yun doon sa may ano ba yun, yung papuntang bridge yung sa papuntang Malacañang. Ayala. Ayala Bridge, di ba? Eh, eh, sir, basta ano, isa pang namin problema ngayon. Mga barangay official pag nakahuli ho kami ng kunwari snatcher o okay, ma mga hold upper eh noon wala naman kami binabayad pag nagpa kami. Eh ngayon ho, huli na namin magbabayad pa ho kami ng pampamedical. Eh, yun nga, eh. Sila magbigay ng konsiderasyon sa aming mga barangay, eh, ang liit-liit lang naman ho honoraria namin. Kaya ho, minsan, pag may nahuhuli, nagtuturoan yung mga kagawad kung sino mag arresting kasi gastos pa ho, eh. Oo, oh, pati nga polis, di diba? reklamo oh, ng oh. polis nun. Yung mga ina-arresto, paano lang pa may medical, eh, may bayad sa ospital aabunuhan pa ng oh. polis. Oh. Yeah, eh, kaya minsan nakakatamad na lang din ho mag-arresting. Nagtataka nga ako kami kung ba't pati ano kung ba't pati para dun sa mga ipamimedikal namin ba't kailangan may bayad pa. Dapat pag gano'n wala na bayad eh. Opo, dapat nga ho wala na hong bayad. Oho. Oh, oh, Ay ano eh, ewan natin. May ordinansa silang ginawa. Kaya asinungalingan yung sinasab Ang ipang... Uuto. Ipadlolo ko ngayon ni Erap, oy, wala nang bahay Daan niya ulit sa ospital. <laughs> eh, nabalitaan ko, merong... mag na kasi. Oo, merong <laughs> kailangan ng orange card tsaka pill health. Yun nga ho, parang nga tanga yung, o, os, yung ospital ng Sampalok, papamedical kami. Eh, asan ho yung orange card nito para ho walang bayad? Itagat, taga Quezon City nga yung nahuli namin para magkakaroon Criminal ng orange nga yun. card. <laughs> <laughs> Oo. Eh, ba, listener niyo ho kami rito sa Santa Mesa, sir. Ah. O, sa internet, pag, ano na, ino open ho namin yung computer namin dito. Ah, salamat ako to. ah. Sa inyo, opo. Ah, kumusta ho dyan, ah? Opo, yun lang po, sir. Balitaan niyo lang opo. ako, ah, pagka, opo, opo pag kung, pa dito. si, ano, ah, si... Si, si opo, Lakuna. <laughs> Dati ni Lakuna. Bayong-bayong ang pera. You know jingle na. No. Ah, ganun ba? <laughs> Walang hiyata. Sige o, oh, ah, Mr. Lucas, ah, salamat to. Ah. Opo, oh, sige o, oh, maraming salamat to. Si Mr. Lucas, isang barangay uh, official, dyan po sa Santa Mesa. Mananawagan ka ba? Ba't mo tinataas mo yung telepono? <laughs> <laughs> Ah, uh, eto pa. Ano pa ang pag-uusapan natin? No? Mm -hmm. ah, meron pa tayo konting oras dito kaya lang eh. Oh, 10 minutos pa tayo. Oh, oh. Aba, eh pa yan. Yung sabungan nga pala, mabalik tayo. Mm -hmm. Yun nga ang dahilan daw kasi sasara na yata yung mi Makati. Mm Hindi -hmm. nadadaan ko yan eh, sa Middle La Rosa. Mm -hmm. Kakanang ka sa Meyboendia, no? Ah, uh, kanan ka may isang kali doon tapos yan, dyan sa lugar na yan. Mm. May sabungan dyan Makati. Dati raw may ari niya si Vice Mayor uh, Mercado yata. Tila pinagawa yan, isa yata yan sa naging away, away oh. nila Junjun Binay. Eh. Kinoan ni Junjun. -Jun. Mm. Si Junjun -Jun na may ari noon eh. So, yan ang balita. Mm. Dahil si Junjun -Jun, maraming pangarero rin ng kabayo yan. Yung nakita doon sa asyenda, dyan sa Batangas. Rosario. O, oh, na doon, nung mabisto, Yan ang may-ari ng sabungan dyan, sa Makati. Mm. O. -hmm. Oh. Tama yun. Eh, baka yun nga yun, na ililipat eh, kawa, dyan. Nagawa no? no, Mm. Tsaka sa akin, si Bayong, ano, lahat ng mga Lindo. sa palengke ng Maynila. 14, 14, 14. September 14. 14. 14 17, sumama kayo doon. Pati yung mga mamimili, siyempre, apektado tayo oh, rin dyan. Oh, lahat yun. Hindi lang yung mga tindera. Eh dyan, matatauhan si Erap dyan. Hmm? Hindi niya masabing hindi totoo bina-privatize niya. Eh meron na nga eh. na na nga yung kinti. Hmm. At saka iba pa. Dyan sa Sampalok, naku, wag kang pupunta dyan, Erap. Baka uh, batuhin ka dyan. Gagawin ka, si, <laughs> gagawin ka sisig dyan. <laughs> Oh, alam mo. Nakita mo ultimo yung mga dyan. bata kinakalampag yung mga poste, mm. lata, kaldero. Araw-araw may ano diyan, noise barrage. May noise barrage Nois diyan. 11 to 11 AM mm. hanggang alas 12 ng tanghali. Eh. Nakita mo ba yung hinu nahuli yung kriminal? Mm. Na sumaksak at nakapatay do sa binalita nating estudyante. Mm. Na hinold up doon sa jeep. Mm. Mm. Doon sa Mikeson Bridge. Mm. Mm. Uh, na estudyante ng UDM, ng Universidad mm. de Manila. Nahuli yung suspek, eh. Mm -hmm. Hinarap pa kay Erap eh. Ginamit oh. pa sa press release. Eh. Oh. Tapos inambaan niya. Oh. Suntok bakla na pala itong si Erap. Paano ba? Ang <laughs> e, lambot nung suntok eh. Oh. Um, umilag pa yung gagong ano eh. Eh dati na pala ano, yung criminal yun. Oh. May paamba-amba pa eh. Hmm. Ito si Erap po mga kaibigan. Eh, meron akong, ano, meron akong nabalitaan. balitaan. <laughs> oh. uh, yun nga po, yung kaso naman, ito ah, kaso ito, mm -hmm. na hindi inaaksyonan ng Commission on Audit. Laban dito naman sa mag-asawa na si Ang Ping oh. ng 3rd District. Ito, abangan ninyo ito kasi malaking kaso po ito eh. Uh, winaldas din ito nakapagtataka na hindi ito kasama sa mga kinakasuhan mm -hmm. sa pidap. ano sa pidap iskam eh kasama pala itong mag-asawang ito mm -hmm. lintik po palang racket nitong si Naida Angping at ang balak nito tumakbo pang vice mayor ha, sa lungsod ng Maynila ngayon dahil last term siya eh. Uh, ngayon, eh, ito, eh, meron palang report na ang COA, ang hmm. Commission on Audit, tungkol dyan sa uh, ika po pondo ng PIDAP na ginamit nitong si uh, Naida Amping. Minagic niya ngayon. Nako. Uh, minagic niya po ito na nailagay niya sa mga barangay. Hmm. Pagkatapos, Uh, yung mga gamot, mga gamot. Oh. Uh, ang kapalit, ha, mga gamot, kunyari, kaya niya dinala doon sa barangay para manakaw yung pera eh. Majustify yung kickback eh, doon sa pera. sa uh, sapagkat uh, sa gobyerno ho, sa national level, merong ano dyan, patakaran sa sa pag ano eh pag uh, dispatcha ng mga pro proyekto mm -hmm. halimbawa pag national yung 500,000 above kailangan dumaan yan sa public bidding mm -hmm. di ba under the procurement law mm -hmm. ngayon pag sa barangay mm -hmm. uh, 50,000 below hindi uh, 50,000 above. above yun lang ang covered ng ng bidding. ha, Sa so, madalit sabi, ang ginawa ni Naida Angping, inilagay yung pera, yung pidap, sa barangay. Para ibili ng gamot. Ngayon, meron palang instruction sa batas na ang pwede lamang biling gamot, ay eh, yung mga emergency cases mm -hmm. o pwedeng gamitin yung pera sa emergency cases ng barangay mm -hmm. ano ba yung emergency mga biglaan O, oh, bigla ang gamot sa gamot biglang karamdaman oo oo mm -hmm. binili nito kortal yata eh <laughs> <laughs> paracetamol oh. paracetamol ang <laughs> mm -hmm. gamot mo yun ah oh. pang medicine cabinet Mm -mm. Medicine cabinet ang binili nito na gamot, mga kaibigan. So bukas po yan, uh, kung meron tayong pagkakataon, ipaliliwanag natin lahat yan. Nako. Mangyari po itong COA, balita natin, bago umalis yung dating resident auditor ng Maynila, naigawa na igawa niya ng report yan. Mm. Na yan talagang ano, may findings na anomalous. Oh, pero itong uh, pinalitan o pumalit na auditor, resident auditor, hindi po yata kumikilos na supposed to be dapat isang niya yung kaso Oo. Mm -hmm. sa ombudsman. Finding kwan yun ah. O, uh, COA iyong, report. O, uh, based dun sa COA report na mm -hmm. isinagawa nung kanyang predecessor. Mm -hmm. di ba? Tama. Ay eh, wala eh. Hawak yata nila yung commission on COVID ngayon eh. <laughs> hmm. ha So napalitan din pala ha? Napalitan din eh. Mm -hmm. Oh, mga kaibigan, malakas sila kay Heidi Mendoza. Mm -hmm. Ayan po. ha? natusan ni Ochoa? Ayan po ngayon eh, bahala sila no ha? Mm -hmm. uh, pero tayo po, eh kakalkali natin etong uh, istorya tungkol dyan sa napagalaman natin na yan ano ha? Siyempre nga naman, ipinasa ni ni naida Amping yung pondo dun sa barangay, nawalan siya ng liability. Oo. Mm -hmm. Kasi ang nag-purchase, hindi siya eh. Mm -hmm. Yun ang magiging impression na gusto niyang mangyari. Ay. Mm -hmm. Ang magiging impression eh, eh wala na ako dyan. Yung barangay na nag-ano niyan eh. Oh. Dumispat siya niyang pera na yan eh. Mm -hmm. ah, hindi na ako dumispal ko niyan eh. Oh, kaya, eh pe tignan natin kung pwede yung ganon. <laughs> Mga kaibigan, yun po ang alamin natin. Bukas po yan. Ho. Bueno, uh, wala na po tayong oras. Ang na ninyo, susunod na po ang programang Katapat at Karancho. Kasama po si Mayor Alfredo at si Migs Hill. Mamaya naman, eh, tuloy pa rin ang mga programa natin dito. Mapapakinggan nyo sila. Loy Dumali no sa kanilang programa ni Miss Ima Castro. At uh, sa bandang hapon po 'yan na uh, si ano naman si Rodel Fernando kasama si Miss Pilita Uy, di ba? So ito po si Percy Lapid. Ito naman po si Rose Novenario. Ito po si Peter Palestran. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumubaybay dito sa Hataw sa Balita at komentaryo ni Kajeria pat mi Percy Lapid. Ito po si atong mama. Buhay po kayo. Mga kaibigan, kami po ay magbabalik bukas sa ganito ring oras timpilan. Maraming salamat at magandang yumaga! Naida ang ping!